Dagat yung kuanin niya ba? Piling na kaayo. Kaya nakaadto na mag-Manila. Hey, bis, kana mo datong amigo na gikag Manila, no? Di naman nagad, no? Anak, di ba mo makaadto tag Manila, no? Siguro. Kung ako kung makaadtog Manila, oy, di po ko mag-anak. Parang awa ka, piling na dito kaayo. Kani. Ang boring naman dito. Hahay, parang wala akong nakikitang bata. Yun pala mga bata, naglalaro. Punta ako doon kasi sasanay ako sa kanila. Problema siya diri, bes. Oo, ano yun? Web mo, apil na sa itong dula, bis ba? Wala, padong, padong nagibili na itong pansinan. Sa dayo pa lang, naglagot na ko niya. Hi mga bes! Pwede ako makasali sa inyo? Mukhang na pwede hindi kasabot ng Bisaya. Daw no, isa ra ka buwan sa Manila pero di nakasabot og Bisaya. Maog yun. Tanawa bes, nagkaanang og kaduol bes. Hi bes, narinig mo ba ako? Bes, hi bes, kadura di na mayo kasabot og Bisaya. Tara bes, bayaan na to siya bes. Tara. Bakit sila alis? Parang walang gana sila kiglaro sa akin. Balik kayo dito. Papaloon ko kayo ng kihon.